For the past few weeks, hindi na muna ako nagsalita sa inyo. Instead, tuloy lang ako dun sa aking project na Wow Student Club, which I will explain later kasi mas maimportante akong i-discuss sa inyo ngayon. And that is yung tutorial natin sa mga bata. Kasama na dun yung aking mga alaga dito. Some of them pala, 1 week na hindi pumapasok kasi walang baon. So nahuhuli sila sa school. So that is the reason na nagda-drop out. Ang isa nga dyan tumigil last year. So ngayon ko sa inyo, inform ko kayo na 5 years ago, merong ginawa ang classmate ko sa USDPEd Zoology. Ang tinatawag ay IVFC, I Volunteer for Filipino Children. Bali, ito ay isang free tutorial group. Now, marami na ang naniwala sa proyektong to, where yung mga batang palaboy-laboy sa kalye, tinatawag nila at tinuturuan nila at tinitingnan nila kung saan medyo slow yung bata. At alam nyo, nag-end up na halos lahat ng bata nila talagang nag-perform well sa kanilang academic subjects. So, ginagawa na ito sa Sinait, Ilocos Sur, where Sir Edward Agdepa is from. Bale, Sir Edward Agdepa is from SSS. He works in SSS and a lot of SSS people are helping him in this project. And then, meron din sa Leyte, sa Bato Leyte, at saka sa isang lugar pa sa Leyte, I forgot the name. Basta may isa pang place, 2 places na sa Leyte. So, di ba po ang mga tutorial, usually may bayad yon sa mga teachers. At meron din tayong famous tutorial, di ba yung common. So, yun para sa mga maka-afford, no? Pero, marami tayong mga bata na hindi nila ma-afford. Yung mga batang to, ito rin po yung walang makain sa bahay. Walang baon, sila yung pala absent. Kaya sila yung nahuhuli sa eskwelahan. Kaya napakabuti ng project na to ni Sir Edward Agdepa. At nakakatuwa kasi 5 years ago na pala niya ito ginagawa. And we haven't seen each other simula nung graduate kami, 1980. Siguro mga almost 50 years, 40 years na hindi kami nagkita. At nakita namin ngayon, pareho pala kaming merong advocacy. At ito yung sa kanya, which parang nag-ano siya, not drive, pero kasi pareho kaming supplemental school, sa kanya yung academic needs ng mga bata, sa akin naman yung mental or emotional needs ng mga bata ang pinapasok ko. So, we are from DepEd Zoology, UST, and then, marami na rin nagsusupport sa kanya. Thank you very much sa mga nagsusupport kay Mr. Edward Agdepa. Pero sa totoo lang, galing din talaga sa bulsa niya at sa bulsa ng mga office mates niya and sa bulsa ng aming mga classmates. So, ini-invite ko po kayo, hindi na para mag-join doon sa Kaligayahan Elementary School, pero mag-form kayo din sa community nyo. Lalo na yung mga wala na tayong magawa sa bahay, like mga retired na tayo, hindi natin alam ang gagawin natin. A lot of us, bakasyon dito, bakasyon doon. And then, parang may hinahanap pa yung sarili natin, di ba? At ito yung best na gagawin natin. Not necessarily na tayo yung mag-tutor sa mga bata. We can provide the managerial part of it, where kukuha tayo ng mga parents na kahit high school graduate or elementary graduate na makakapagturo na sila ng mga tuntunin ng mga subjects ng mga bata sa elementary. Siyempre, ako talagang, alam niyo po ba, volunteer yan karamihan dyan. Pero ako kasi, mas gusto kong magbibigay din tayo ng honorarium sa kanila. Kasi energy yan yung binibigay nila. And para mas inspired sila magtrabaho. Di ba ang ganda po na ganun po tayo sa community ngayon, nagtutulungan na po tayo lahat. Medyo nakita niyo po, nagbabago na po ang humanity niya, sabi natin. So, marami na mga ganitong mga bagay. So, ito lang po ay para sa mga hindi maka-afford magbayad ng tutorial. So, ito po yung iko-contactin nyo or pwede nyo ako i-text at ibibigay ko sa inyo kung paano maging member ng IVFC. Kasi ako ngayon ay bagong member na rin ng IVFC. Pero dito lang din talaga ako mag-focus siguro sa managerial part of it na lang. Yung mag-invite ng mga tao
para sa tutorial. So, ano bang kailangan natin? A place and all. So, i-discuss yan sa inyo lahat ni Sir Edward Agdepa sa isang meeting. So, ngayon po, full blast kami sa pag-invite sa lahat ng tao sa buong Pilipinas na pag-aralan itong concept na to, na kung saan ang mga parents na medyo nagbabantay tayo sa mga anak natin sa labas, mag-spend tayo a little time para sa kanila, mag-tutor sa kanila. So, magtulungan po tayo. So, ang ibig sabihin po ng IVFC I volunteer for Filipino children. So, mag-volunteer po ba kayo?